Hindi naman ganyan kataas yung level ng tubig. Mas lumalim ngayon. La Corona Residences. Barangay San Matias, Balangkas po. Pero ito si Kuya, hindi na siya nagbaka sakali. Yun, dito, malalim na dito. Nung last time dito, wala pa. 3 linggo na yung pagulan. Kayo maka-vlog kayo, hi kayo, ano, ang lakas ng ampas ng tubig. Ayan yung mga nauusong motor, oh. Yan na yung truck. Ako. Yan yung itsura ng Paralaya Street. Okay, so sa mga nakarang video natin sa pag-update tungkol sa mga pagbaha dito sa Pampanga, meron mga nagtatanong kung ano na ba yung latest situation dito sa may bayan ng Santo Tomas. So ngayong araw ay nandito tayo sa may MacArthur Highway. Ayan, kung nakikita nyo, yun yung ginagawang kalsada dito sa may harapan ng Campo Libas. At yan naman yung welcome arch ng Santo Tomas. So good day once again, Kabalen. And today is Wednesday, August 26, 2026. At ngayon ay mag-update tayo dito sa may Santo Tomas upang makita natin kung ano na ba yung sitwasyon dito, kung gaano ba kalalim yung pagbaha, yung traffic situation, at kung ano-ano pa. So samahan nyo muli sa ating short ride tour dito sa may bayan ng Santo Tomas. So what are you waiting for? Let's get it on! Okay, so gamit pa rin natin si Pongkan. And hopefully mag-last yung battery natin. Ayan, welcome Santo Tomas. Naku, dito pa lang pala sa Bukana, baha na pala dito. Siyempre, nandito yung mga maraming nagtitinda ng mga banana queue at saka mga buko. Ayan, sinakay na yung click. Pero kaya naman ng mga tricycle kasi may mga dumadaan tricycle naman Dito pa lang tayo sa tapat ng ng tawag dito, the strip. Ayan, baha na. So tara, tignan natin dito. Ayan yung mga nauusong motor, yung mga tikling. Dito marami ng mga sandbag. Yan, ito yung sitwasyon ngayon dito sa bayan ng Santo Tomas. Papunta tayo ng poblasyon at ito yung barangay San Matias. Ayan, Merong part na malalim dito, yung malapit dun sa may Nobo. So far, wala pa tayong nasasalubong ng mga kotse, mga sedan. Ayan,
So bali ano na ngayon, ilang 3 linggo na yung pagulan. Kaya naipon na yung tubig. Ayan yung mga tikling, oh. Yun, parang may lubak pa dito. Ito yung problema lang. Ayun, lubak nga. Oops. Oops. Nalubak tayo 2 beses. Yun, sa dinadaanan ng jeep, parang malalim na ron, no? Mahaba-haba rin pala itong baha. Yan, kulay nasty na yung tubig. Ayan na yung alon. Ay, ayan na. Yun, ayan na yung alon. Naku. Ay, dito yung malalim, oh. Yun, sa tapat ng Uno Fuel. Pero yung ano, umubra naman yung Euro Samurai. Pero ito si Kuya, hindi na siya nagbaka sakali, yun, oh. Yung Aerox niya, sinakay na niya sa kolong-kolong. Yan, oops. Uy, lakas ng ampas nun. Ayan. Hello. Ito na yung mga ano, yung mga malalaking lubak. Yan, pagkatapos dito, dahil medyo mataas yung parting ito, walang baha. And then after that, pailalim na naman, no? Pero konti lang yun dito kumpara mo dun sa unang dinaanan natin. Ito yung nakakatakot, oh. Yung mga ukay-ukay na ganyan, no? Ang lalaki na. Pag nadaanan ng truck, lalong lalaki. So dito pa rin tayo sa may Barangay San Matias. Diretsuin natin hanggang dun sa may ano, sa may Dalakitan, para may pagkita ko rin sa inyo yung current situation doon, especially doon sa may tapat ng McDonald's. Ayan, dito, ganun na rin yung sitwasyon dito. Ayan, oh, sinakay na yung Aerox. Ayan, oh. Ito yung sitwasyon ngayon dito pag ano, pag nagdadalawang isip kayo na hindi nyo kayang i-cross yung mga scooter nyo, isa kayo sa mga kolong-kolong. Kaya lang hindi ko lang alam kung magkano yung presyuhan dito, kasi medyo madugo din yan, eh. Pero depende rin siguro sa pag-uusap nyo. Ayan, dito na tayo sa may tapat ng McDonald's. At dito yung isang subdivision na tinatanong nila kung baha raw yung ano bang pangalan nito? La Corona Residences. So far yung ano, yung harapan niya yung baha, pero yung sa loob hindi naman, no. Yun. Ayan na. Ayan na yung McDonald's. At ito na yung baha. Yan. Ito yung current situation. Laki na lubak dun, ah. So kung dito pa lang sa highway, ganito nakakataas yung baha, what more dun sa loob ng ano, Santo Tomas. Last time tayo pumunta ron, yung baha nagumpisa pa lang dun sa may tapat ng Alphamart.
Ngayon, doon pa lang sa may church, meron na. Yan, dito medyo papapaw na rito. Yun ang taas ng ano, yung scooter niya. Ito, ang dami nating mga nasasalubong na tekling ngayon, no? Sinakay yung ano, yung ADV. Then dito meron na naman. Bali ano na pala ito, sitio, ano, Dalakitan. Pero parte pa rin ng San Matias. Nalubak tayo. Yan lang yung problema rito, hindi natin nakikita kasi maitim na yung tubig. Oops, ayun na yung truck. Ako. Ayan na yung ampas. Yan, no? Ang problema dito pag na-stuck na, babaho na. Kagaya nito, may amoy na yung tubig rito, mabaho na. Doon sa unang parte, hindi pa natin masyadong naamoy pero dito, meron na. Ayan, so yung sitwasyon kapag may baha rito, yung mga tabi ng tulay, yung ganyan, yung matataas na bahagi, yan yung mga ginagawang parkingan. Ayan. Dito na tayo sa may tulay. At ito na yung Dalakitan Bridge. So maraming mga nakaparadang truck dito, yung mga nag-harvest ng tilapia ito. At eto ngayon yung itsura ng Dalakitan Bridge. Hindi naman ganyan kataas yung level ng tubig, kaya lang yung mga naiwang baha doon nung time na nag-overflow yung mga ilog, syempre hindi naman agad uupa. Ayan, no? Current situation. At eto na yung tikling, oh. Sinakay yung click. Ayan, no? Siyempre, kanya-kanyang diskarte para makapaghanap buhay. Malalamya ka rin? Malalamya ka rin? Ha? Kung malalam, ay pwede, agyo na po kayo. CDCP mo po yung malalam CDCP, kita Santo Domingo. Okay yan mo po. Okay yan mo. Hindi talaga yung malalam. Okay yan po siya yung motor. Mga yan. Oh, hi kayo, kano? Hi kayo. Hi kayo, ano? Ayun, maka-vlog. Maka-vlog kayo. Maka-vlog kayo, hi kayo, ano? Hello. Taga-ano ka rin kayo? Kaya mo po. Kaya kayong malapit? Balaksan, Balaut? Malapit mo. Kaya pala nag-stroll sila dito malapit lang pala. Yan, no? Wait lang. Hi, shout out! Sabuha! Sticker. Sa'yo, di ba magiging sticker? Pangalan? 2, 3. Wala na yata. Wala na? Oh, sad. Atin po. Ilalag ka pag nakita mo Ayan, oh. sa motor ko yun, nasa yung motor ko, ilalagay ko po sa... Okay. May Facebook page kayo, sir? Meron yan. Yan din. Ayan, oh. Once again, shout out sa kanila. Anong barangay kayo? Barangay San Matias, Balangkas po. Balangkas na yun doon, di ba? Opo, Balangkas siya po yun Kenny, Dalakitan San Matias. San Matias po. Pero kita, Balangkas na niya. Okay, once again, shout out sa mga nagagandang mga dilag dito.
Okay, nag-stop over muna tayong konti rito. At nag-charge muna tayo ng ilang minuto sa ating action cam dahil palobat na kanina. Papakita ko sa inyo rito yung Paralaya Street. Ayan, yan yung itsura ng Paralaya Street. Ayan, no? Pero kanina may mga dumadaan naman na naka-tricycle. So ngayon, papasok tayo mismo dito sa may papuntang Santo Tomas to Minalin Road. Tingnan natin kung hanggang saan ba tayo makakaabot. Ayan, no? Nung last time dito wala pa. Yung start pa lang ng baha dun sa may Alphamart. Pero ngayon dito sa mismo sa tapat ng simbahan meron na. So ibig sabihin mas malalim pa yung baha dun banda sa dun banda sa part ng mga nagtitinda ng paso. Ayan, oh, ang taas ng nito, oh. Ng tikling niya, oh. Wow. Ang taas. Yan, dito medyo mabagal na yung pag-usad ng mga sasakyan dahil hanggang tuhod na yata doon, oh, hanggang tuhod na doon, oh. Hindi na pwedeng hindi mabasa yung boots natin dito. Yan, hanggang tuhod na nga. Dito yan sa may nagtitinda ng paso. Yan, malalim na nga rito. Mas malalim dun, no? Yan, no? Yan, ito yung sitwasyon ngayon dito. Bali, anong barangay ba ito? Yan, medyo malalim na nga dun, no? Hanggang dun sa hanggang dun sa makina ng Rosie. Dito malalim na dito. Uy. Dito yung pinakamalalim. Lakas ng ampas ng tubig. Ayan. Yan yung XR. Mas lumalim ngayon kumpara nung last time tayo pumunta rito. Yan, no? Nararamdaman nung manibela. Yan, sa mga nagtatanong dito sa Santo Tomas to Minalin Road, malalim pa rin. Mas lumalim pa ngayon kaysa dun sa last time nag-update dito last week. Pero kung tutusin, 2 araw ng sumisikat yung siaring araw. Pero lalong lumala yung baha. Ayan, dito Maranata Subdivision. Parking area. Ayan. Dito, try natin mag-drone dito banda. Dito sa may tuyo. Ayan. Ayan, ganito pala yung sitwasyon dito. Ito lang yung yung medyo tuyo, and then pagdating doon, baha na naman. So yung palang intersection doon, yan na yung NSCR, Santo Tomas Viaducts. So tara, mag-drone muna tayo.
Ayan, nakuna na natin ng aerial view itong parting ito ng Santo Tomas. At grabe pa rin yung baha. At papakita ko lang sa inyo yung itsura ng NSCR project dito. Ayan o, malalim na dun. Pero hindi na tayo didiretso dahil gumagabi na. Yan yung itsura ngayon dito. So tara, unahan na natin yung yung jeep. So I think that ends our video. And salamat sa panonood. Keep tuned to Proylandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Proylandas is signing out.